Meron ka rin yan sa 8. So, ito yung mga gadgets niya. Okay. Okay. Ito, pang-adjust ng blade. Ito, pang-kalas ng blade. Okay. Ito, ginagamit pag naghasa ka ng blade. Okay. Okay. Ito yung guide. So, ito, design niya para matukod. Nakaangat. Okay. So, kahit na umaandar pa siya, di ba? So, every time bago gamitin, ha? Check mo muna. Walang stock. Okay. Okay? Na wood, no? Tapos, check mo yung Minsan sa factory pa lang, hindi nila sinasagat. Medyo maluwang siya. Kaya katagalan, minsan baka gumalaw eh. So, 6 siya, no? 6. Okay? Sure na tayo higpit. Testing. Delikado yun ha, pag naka-sling ng sobra, gumalaw. Okay. Tatamain sa brain kasi hira. Pwede mo siya ipatong kahit na. Parang kotse lang, no? Pwede mo siya ipatong kahit na dahil dito. Okay? Automatic. Kasi pag nagkatang ka, automatic, Nakababa naman. mababa. Okay. So, yun ang pinaka-safety features niya. Tapos itong level bang tawag dyan? Ito, nakaset sa 0 ngayon. Para saan? Yung 0. Anong sinuntain? Anong measure? Ito yung bumababa. Okay? Yan ang 0. Okay. Pambay. Okay. So, pag ginagamit mo to, umpisa ka sa puno, yung importante ito yung nakadiin. Okay. Itong harap. Okay? Dito ang pressure and then push. Okay. Pagdating na sa end, dito naman yung Pressure. diretso. Okay. Di ba? Diretso na. Oo. Pagdating dito ka Sa dulo niya. para siguradong straight. Okay. Sa umpisa, ito. And then, ito, maximum na pwede niyang kainin is 1/8. 1/8 of an inch. 3 mm. 3 mm. So, huwag mo pasobrahan para hindi mahirapan yung motor. Saka hindi masira yung belt. So, Pwede man dahil ang diyon eh. so, more or less, ito yung Maximum. Ay. yung ano niya, yung gauge. No? Okay. Dito nga 2.5 lang eh, no? Naka-rate siya, 2.5. So, hindi flat yung ano niya. Yun yung kain. Ito na. Okay. So, yun ang bawas. Okay. Yung kain niya sa kahoy. So, more or less, nasa mga 13. Mga 1. Hindi tama yung gauge. Ano, ba't yung gauge niya? Iba, no? Ibang rating. Kaya nga, Hindi siya equivalent sa kain. okay. Through experience, malalaman naman. Sige, sige. Tapos, ito, Mapigil niya. guys, Minsan pagbukat ng baksak. Anong purpose ng guide? Okay. Oo. gagawa ka ng sheet lock. Sa kahoy lang ba?
itong tawag na shift lock. Okay. So, pwede ka magkatang dito. Hindi na uubos. Ito lang yung bawas. Okay. Okay. Kaya siya hanggang dulo? Hindi pa naman assemble yun eh. Kaya Hindi pa na-assemble. okay. Oo. Hindi pa nakabit. Hindi aabot ko ng dulo. So, depende sa... So yung hindi pa assembled, no? So, depende kung gaano ka lapad yung shift. Okay. And then, pwede din siya as a straight guide. Get. Okay. Para tuwid. Okay. Diba? So, ganun siya. Dito sa left side. Pwede rin ba kabit sa right side? Hindi. Hindi. Left lang. Yan ang tatanungin. Mabuti na. Yung mga user na tanong eh, di ba? Oo. Tanggalin natin yung isang side. Bakit tatanggalin? Para mapakita sa iyo yung ano. Yung plate. plate. So dalawa-dalawa lagi. Pag nagpapalit ka, sabay lagi. Para kasi okay. yung bigat niya hindi pareho. Pag lumato na bago. Ito. Hindi po. Para pantay. Kailangan sabay. Para yung weight na timbang. Okay. Balance. Kasi kung hindi pantay, yun yan. Mga ilang use kaya? Subjective din yun. Depende sa tikas ng kahoy. Okay. Pag nara, diba? Mabilis na. Pero based on experience. Kung matikas may carbide kami, ito kasi plain ordinary steel lang. Meron kami carbide. Pang matigas na kahoy. May option ka. TCT tawag ng TCT. Yung included dito. Ganyan. So later on, kailangan mong pang matikas TCT. Tungsten carbide. Basta sabihin ko lang yung model. Ito. Kaya importante panoorin mo si Master. Di ba kaya ng kamay lang yan? Ay, hindi. Paano ko mag-kamay? Tsaka may yung bromodizer sa AC, marunong mo. Ito naman palitan. Wala. Mas mabilis sana. So kamay na lang talaga. Hindi, may tools naman kasama. Oo. Number 9. Box wrench. Sis, Master, may gabi sa YouTube ko. Oo. Tapos subscribe na rin kayo sa channel ko. Hindi, pero may vlog ako. Pero may vlog ka. Pero naman, mga hacks. Mga how to. Marami kang followers. Sakto lang. Sakto lang. How to. Mga- Yun ah. Sino mo sa akin na. Sige. Di, pambawit. Meron hacks na how to cheat on your wife. Pwede. Ito ay ito. Okay, so tatanggalin ko pa to, no? Halimbawa, Yan yung guide. Ito, eksakto lang eh. Kasi hindi pa gamit eh. Ano, eksakto lang. Kasi bago. Nakaka-factory setting. hawak ka dito ha. Okay. Luluwag. Okay. So, ito set mo. Na nakadiin In, sa and then, ilak mo to. Sayang sana. Pinag-video ko. Please pa sa Facebook. Kunin niya na sa YouTube ko. Di wag kasi marami tayong sinasabi. Hindi, may mga ano na So, yun yan. Very time Dapat nagawa sa sharpen ng Saka ano kasi pag napit na naman ninyo, yung sunod-sunod ang alternate. Left mo natin sa latest. okay. Para sigurado. Alternate. Baka mapapit mo ng mata pag nilabas na yung description niya. Hindi yun no, malaking impact driver. I see, thank you. Masaya na dito sa amin. Sir, may pharmacy lang. saan? Hindi ako yung kasama ko.
naman pa sir? Sa Bataan. May mango. Wow, sarap yun. Partner mo siya sir sa business. Meron. Pero parehas kayo yung tawag ito. Yung business sa inyo parehas or separate lang? Separate. Same lang yung concept. Nakakwentuhan mo na pala. Kasi may gusto siyang bilhin eh. Ayun, oo. Brush Yun, cutter. oo. Kasi ang problema, ano, Saan mo pa? sayang. Kasi hindi kaya yung battery. Yun lang. At laging Once brown lang. out din. So, tinanggal na natin lahat, no? Ang hindi mo kasi Hindi mo ko sa kanya yung pag-sharpen. Mm. nangyari sa isang customer namin, hindi na nahigpitan. Yung blade, lumabas, tumawa dito. Sira. Mahal ito, libo. Masira ito, aluminum. Okay. Pag andar niya, tumama ka. Ah! Ito. Yun yung siya pang sharpen. Yes. Ito tawag blade gauge. Okay. Ito, sharpening holder. Okay. Basic. Cut. Ano yung panggamit ko sa pang sharpen? Kami, tawag doon, dressing. Ay, wala siyang kasama, no? Optional. Mukhang matagal pa na. Depende rin. Ano, bigas na bakoy. See if ever balik na lang ulit ako. So, nakita mo yung slant. Yung Okay. slant ng blade tsaka yung slant ng holder. Okay? Ah, okay. Oo. Yan, basa. Naka-stopper. Mhm. Okay? Tapos yung next, careful kapag bago sobrang ano yan. Talim Talas yan, niya. talas. Tandaan mo yung angulo ng blade. Ay, dalawa. Same yung angle dapat. So, sabay sila. Yung direction ng blade. Oo. Yung left, yung ano left. Papapunta Oo, doon. yun. Kailangan same. Para paghasa mo isang direction. So, sabay sila hinahasa. Yes, dapat sabay. Ayan, dapat may stopper. Right? Ayan. Yes. Okay. Pag nakaangat, yan. So, dapat shoot. Flat na flat. Sagat. And then, halimbawa, ito yung surface ng bato. Yung sharpness. By hand lang, no? Pababa. One direction. Para yung angle, ang purpose nito para yung angle ma-maintain. And then, bakit dalawa sabay? Nasabay sila mabawasan. Balance pa rin yung bawat blade. Same weight. Kasi konting Difference lang. difference lang sa weight, magbabibrate. Ah. Kasi sa sobrang bilis. Galing. Magbabibrate yung unit. Yung 1,000 outfit plus kinuha ko ng ano. So, isang warning lang ha. Kasi nangyari ito sa technician namin na Oh. araw-araw na namin ng ulan. Pero nadaling Nadaling ito. Ito mo bakit? Nag-testing siya. Nakasuot siya ng guantes. Yung guantes missing na. Kung hindi sinulit ang kinain mo na segundo lang wala na ito. Ano siya pag nag-operate siya wala na pala ito. Okay. Mga shirt dapat nakakain. Okay lang, nakahubad naman ang mga tao nito. Basta nakubad. Lalo na babae. Bawat ako. Yan. Ngayon, balikan natin. After ng ano, lagay mo siya. Okay. Lagay mo to. Pag nagbibigay mo ka ng tulong, habang umiiling ka sa customer, pag mo sa saksakan, lalo tanda. Always. Kasi minsan
Yun kaya nga kailangan sukatan ba? Habang lumiliit yung blade, lumalabas, pinapalabas niya ulit para yung kain constant. Oo, adjust lang. So, palit ng palit hanggang sa hindi mo na kaya hasalan. Bumili na ako eh. Sa tingin ko, recommendation ko, pati yung dressing stone, no? Kukunin na yung bato pang nasa. Panghasa. Kung lalo kung matambak ko. Bicol lang ako eh. Ang Bicol ba? Oo. Diba, hindi na naman tayo. Bicol, si Ligaso. Ligas po. Third diet ako eh. Malayo. Then yung masahan ng ano, bato, kailangan bato. Babad mo na sa tubig. Water. Hindi. Ito, i-shoot mo dito sa group. Okay. So, hindi naman mag-move yan. Okay. Matagal din pala siya, no? Gawin. Eh, minsan ka lang magpapasin. Pabihira lang. Pero, pag-check ko kapag nagpupudpod, Makikita mo ang physical, no? physical makikita. Makikita mo kung malaki pa. For example, ganyan, kita ba? Yung angulo ng tickets. Kita mo yung talas. Kaya ihawakan mo kung nasa talas. Testing. Hindi, saka yung ano niya, yung kain niya, pag tumingay na yun, purol. Kaya kain ka ng kain. Kunti lang yung lalabas na tao. Kunti lang yung basura. Ang labas ng basura dito sa likod. Dito. At kapag ganon side, May attachment kami. Pwede mo kapit sa ano. Vacuum cleaner. Para walang kalat. May attachment. madumi naman ng construction site, so okay lang. Sabi mo ba? Tatlo ba? Parang wala eh. Then next. Sobrang dami ng dumi nito. Pupunta ka agad sa dami. Hindi advice mo din. Tapos ito, one side lang or pwedeng, One side. hindi, yung pag-turn. Isa lang. Isa lang, pababa lagi. Pagkain. Direksyon ng ulit pagkain. Yung turist, imagine mo lang sa right. Nagkayot ng tao. From time to time, lalo na madumi yun eh. Bugain mo ng logo Okay. para sa loob na. Malabas siya. Kaya patagpuhin mo ha. Wala. So, two sides din. Same din. Kahit mas ito lang sa umiinit na. Okay. Saka habang So, ginagamit, Yan, may line. may mga tagong walang line yung testing. Pero tansya mo malalang pag nag-one part na siya. Original na yun. Mga one part kailangan tutukan na. Okay. Minsan kasi Yung brush nito, same lang dun sa brush nung iba. kailangan sabihin mo Modern na lang. kahit ang grinder minsan Iba rin. sabihin mo yung tubig. Then importante yung to prevent overheating pag gumagamit ka. Napansin mo may mga kita. Nadalawin na. Grinder ganun din ha. Pag hinawakan mo, luminit yung kagad.
pang ano eh,